Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun na mga kababayan ha. Dito na naman tayo ulit, nagbabalik sa ating YouTube channel. Yan. Magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Muli nagbabalik ang inyong Mindo Usisiro na laging inuusisa at binubusisi ang mga issue dito sa ating lipunan. Mayroon tayo ngayong uusisahin at bubusisihin na kung saan ay yung video ni Congressman Arnie Tibis na nilinaw niya kung ano bang ibig sabihin ng shabuyas. Yan. Ganun pala yun. Kailangan palang panoorin nyo itong mga kababayan para malaman nyo yung anong ibig sabihin ng shabuyas. At para maliwanagan din, at ito pa isinasangkot pa dito ang presidente at saka itong first lady. Bakit kaya ganito itong inaasahan natin na binoto ng 31 million na Pilipino? Parang nakikita naman natin na wala na naman pag-asa ang taong bayan. Isang taon na siya, halos sa walang pagbabago lahat ang bilihin mga kababayan. Ito, panoorin natin to at bubusisihin natin tong video ni Congressman Tibis. Panoorin natin. Ha? Alala nyo last time, di ba? Pagkatapos ko mag-live, naglabas ako ng video na ang caption ay shabuyas. Alam nyo kung ano yung shabuyas? Sige nga. Armando Dungog is watching. Hello. Sabi ng mga tiga mo, kalaban ko daw yung dungog. Sabi ngayon, may nanonood sa vlog ko na na dungog. Sana makita to ni... Shoutout nga pala kay Jonas Soriano. Yan, panoorin yung reels niya, maraming good vibes yan. Shoutout sa'yo, Jonas Soriano. Nila. Anyway, balik tayo sa shabuyas. Shoutout din kay Greg Morales. Yan, nanonood sa atin lagi yan. Sige, sino makakasabi kung ano yung shabuyas, be? Kung may una makasabi dyan, padalang mo ng GCash. Ladies as Amper Asibo watching from Bindoy. Kumusta mo diha sa Bindoy? Ngayon, meron tayong mga konting, hindi man pasabog, pero meron tayong mga tanong-tanong, mga follow-up questions. Simulan na ba natin or maghintay pa tayo? Mag-comment nga kayo, mag-comment para alam ko kung magsisimula na tayo or hindi. Baka kasi yung iba, o sa Bisaya pa, mapula na o hulat ba? Anong sibuyas? 8. Wala na, hindi na umakyat. 1.7 lang. Okay na siguro to. Sibuyas, galamiton, panggisa sa mga haters. Buah. Hindi. Pagluto yan kung hindi, ganito. Alam mo yung shabuyas? Yan. Makinig kayo Dati pang ginagawa yung ganyan na sistema. Di ba, inamin ko naman na dati akong addict, di ba? Pero matagal na akong malinis. Kaya, syempre, sa dumaan ka sa mga ganyang bisyo, marami ka ding alam. Ang ginagawa nila ngayon, nag-i-import sila ng sibuyas, sabay, doon hinahalo ang mga illegal na droga, shabu, pulbos, at kung ano-ano pa. Bakit sa sibuyas? Mas mahirap kasi maamoy ng sniff dog yung droga
pag nauuna yung sibuyas, di ba ang sibuyas malakas ang amoy? Ganun pala ang ginagawa. Kaya pala maraming nakakalusot na droga papasok ng Pilipinas. Kaya pala hindi nila mabitawan yung sibuyas na yan. Kaya pala pilit nilang sinasabi na kailangan mag-import ng sibuyas. Yung pala yun na ibig mo sabihin, Congressman. Isipin mo sa isang container, nandun yung sibuyas, sabay sa likod yung droga. Di nahilo na yung aso sa amoy ng sibuyas, di ba? Maski hindi pa nakabalat yun sa dami nun. Oo nga, tama ka, Congressman, tama ka. Hindi ba naman kailangan punuin yung container ng droga, di ba? Dahil ang laman ng isang container is 22 tons. Yung isang tonelada lang, ang dami-dami na nun. So, kung may isang tonelada lang na droga sa loob ng isang container na puno ng sibuyas, halos hindi na makita at hindi na maaamoy ng aso yon. Pero alam nyo, yung mga gumagawa ng, ayoko sana magturo nito dahil ano to, gawain ng mga masamang tao dati. Pero dati, yung mga sindikato, hindi ako yung alam ko lang. Baka pagbintangan niya na naman na sindikato ako. Mag-comment lang kayo comment lang ng comment para maano. Sandali, puli na kong kay sadya na bulang. Okay, malakas na daw sabong. Okay lang. Sige, balik tayo dun sa ano. Dati, ang ginagawa, merong isang sindikato dati, nag-i-import sila ng shabu. Sinasama nila sa bigas. Pero ang ginawa nila, yung bigas, binibenta nila ng sobrang mura. Mabuti ka pa, Congressman, no? Alam mo yan. Hindi kaya kasangkot ka dati. Joke lang. Hindi, bakit ikaw, Congressman, alam mo yan? Ba't ang mga otoridad natin di alam yan? Lalo na yung mga taga-custom. Dahil kumbaga sa baraha, kicker lang yung bigas. Kumita na sila sa shabu. Top card. So kahit pinamigay pa nila yung bigas, kita na sila. So, yun, sa tagal-tagal na panahon, naging good shot pa sila. Parang katulad ng ginawa ni Pablo Escobar, di ba? Kahit ganun siya, nagpabahay siya sa mahihirap, tumulong siya, so medyo naprotektahan siya. Yung ngayon, sa sobrang sugapa, nag-import na nga sila ng shabu, kasama ng sibuyas, binenta pa ng mahal yung sibuyas. Anak ng ewan ko. Yun yung problema. Di ba? Yan ang problema. Mali. Huwag naman. Alam mo, Congressman, para naman hindi halata. Kasi pag ibibenta ng mura yon, halatang halata naman, di ba? O di doble ang kita dyan. May shabu na, may sibuyas pa. Yan pala yung sibuyas na sinasabi mo. Masyadong sugapa. Kumita na nga kayo, sugapa pa. Nagkaroon tuloy tayo ng panahon na halos wala lang sibuyas yung sisig, di ba? Anyway, lipat tayo sa medyo seryoso na bagay. Nung vlog ko, di ba, tinanong natin si Presidente. Dahil, ewan ko kung may angal kayo sa sinasabi ko, i-comment nyo lang. Yung sa command responsibility. Di ba dapat sagutin mo yung gawain ng tauhan mo? Yung hindi nasagot ni Boying, kung paano nagkasya ang 13 na tao sa 9-seater na eroplano, dapat sagutin ni Presidente yon. Wala naman kasi isasagot diyan na Congressman. Alam mo naman sinasabi ni PRRD, di ba? Noon pa yan. Kaya walang alam na isasagot yan, Congressman. Kung hindi niya masagot yon, di dapat magsabi siya, ay, sinungaling yung tao ko na yon. Dahil mali yung sinabi niya. Baguhin ko na lang yung tanong ko. President BBM, anong sa tingin mo? Tama yung sinabi ni Boying o hindi? Or ibahin ba natin yung tanong, Mr. President?
Sinungaling yun or katotohanan? Ganito, Mr. President, huwag niyong mamasamain, huwag niyong, baka sabihin niyo, mayabang ako. Hindi sa ganun, Ang akin lang, hindi lang naman, Mike, Lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na!